Kaya po, mauto pong pasalamatan ng mga minasundo, pero po, yung mga mahal na Diyos sa iyong dali ng pagkahera at iniwalas sa labag sa usabuya, puro gagayon ng nananaw na iwarasan po yung grasya ng pagkakat. Mausog na po para sa inyo. Ito po sa inang ng simbahan, si Santa Maria, dahil po na magpasalamat sa iyong pagpapibig, sa iyong intercession, sa pagkataman sa Santuya. Mausog na po dito. Salamat po sa may iba sa tuyan na pumunta sa inadala ng Obispo, Bishop Rojas. Salamat po sa pagwaras ng pagkapali. Kung gusto po ko kapali. Salamat po sa kuya mga magurang. Mama, Papa, sa kuya mga tugang, sa kuya pamilya, and relatives. Salamat sa inyo pagsuporta. Yung mga relatives po akong alim sa Mindoro. Ibang po kaya halit si Kuya. Halito sila na galing sila. Mindoro, salamat po sa pagporta sa inyong presensya. Salamat din po sa kuya Purabaco, si Father Luz. Salamat po marami Father Luz sa pag-asikaso efforts po na initiative na talagang i-share ko po kay Father Luz na ang kabos, maging matay ng okasyon na ito. Salamat po, Father Luz. Sincere man sa pinalihan po pong parokya, kay Father Ibay, salamat po. Kay Father Nono, sa pagkakamusta, salamat po sa St. Father's Day. Huwag mo akong pasalamatan, mga professors ko sa seminaryo, po sa St. Benedict Seminary, St. Siriman, salamat po sa SOL, sa Iglesia po. Salamat po sa silo, sa mga professors, sa mga tulog, sa mga paning professor, since nagkabos po sa silo, salamat po malahay sa silo. Salamat din po sa mga sponsor, sa mga nagtaong, mga nagtabang. Salamat po kay Ate Ting and Kuya Jor sa inyong pamilya. Para po dito, po walang pre-college na tigtabakan na nila po sa likod ng mga kapatid. Salamat po mga kapatid. Sila rin po nag-sponsor sa Kuya Kalis na ginamit po sa kuya ng ordination. Sila po na nagkakaya-tabang sa Santuya. Salamat po mga kapatid. Siriman, mga tugang, salamat din po sa Parish Council, sa PYC, sa CYL. Salamat po sa mga nagtikuran po dito sa simbahan, sa naglalagay simbahan sa Lao, kasi sa luwas, si mga nagkuya, si mga nagkasikaso ng mga bala po ng mga pali. Salamat po mga sa inyo mga efforts. Salamat din po sa nag-sponsor ng sa Kuya Investment, si Ate Lucy, si sa iyong pamilya. Salamat po sa inyo. Sincere man sa Kuya Magayang Pungkway. Salamat po Kuya Ronald, and kay Kenneth, salamat po sa inyo. Alin po po ang ipaliti, alin po po dahil salamat po malahay sa inyo. Salamat din po sa nagsalbo, si John Lloyd, si Carmen, salamat po sa inyo. Sa mga nagpasa, sa mga nagpor, si Jose, si Maurice, salamat po sa inyo. Kay Father Gerard po, salamat po tayo sa mga seminarista ng St. Benedict sa pag-asikaso sa tuwiyang ng salamat po sa inyo. Kay Father Ikuman sa pag-retreat sa Muya, kasi man kay Bishop po sa pagbalado, salamat po kay Father Noel sa pag-asikaso sa Muya ng retreat po kami naman, salamat po sa inyo. Sincere man, salamat sa Santiago Family
So, sa iba po na pasasalamat, hindi po ko na lang po sa Misa de Gracia. So, dikit na po announcement, susunod po tulos niya po ang Misa de Gracia. Po, so, may palito po po dyan, matapos ito isnakan. So, mga 30 days after po ang Misa de Gracia. Mga lugar, iba po sa Tupapa, naglag po ni plenary indulgence para sa penong na misa, po, Misa de Gracia. Sa po yung pinaka-penong na misa. Kaya, kondisyon po kayo, mag-umpisa, maghagad itawag sa mga ng Diyos, sa mga kasada, mag-umunyon, kasi yung pamimig ng intensyon ng sa buhay sa iba. Iwan po sa gamos, salamat po sa inyong prayers, sa inyong presensya, ngunyan ng pagkakas. Makusong pa para sa